Guys, bali tapos na yung ano namin, yung bakasyon namin dito ng 1 night and 2 days. So, babalik na kami ng Maynila. Ang time check natin guys, nasa 3:31. Dadaan muna kami ng ano, ng doon sa bayan, bibili kami ng ano, ng pasalubong. Guys, bali ito yung ano, papuntang Binalonan, pero hindi diyan yung daan natin. Bali bibili lang kami ng tupig dito. Guys, bali yung padiretso na yan, yan yung papuntang ano, yan yung papuntang Dagupan. So tayo, pabalik kasi tayo ng Laguna. So dito tayo sa ano, sa kaliwa. Kukunti pa lang namamasyal dito guys. Mahirap pa kasi bumiyahe ngayon, napakadaming ano eh. Napakadaming requirements pag kukuha ka ng travel authority. Kaya yung iba na mamamasyal lang, hindi na lang nila ano, hindi na lang nila tinatry. Sana sa December guys, magluwag na yung gobyerno. Ito guys, ito na yung papuntang ano, Urdaneta. So tuloy-tuloy na tayo dito.
Guys, bali na daanan natin yung checkpoint. Pag palabas po ng Ordaneta, wala na pong sita-sita eh. Yung mga papasok lang po yung sinisita nila. So doon sa mga kukuha ng doon sa mga nagtatanong kung kailangan pa ng permit pa balik. Sa tingin ko guys, hindi na eh. Kasi hindi na rin kami kumukuha ng permit eh. Tuloy-tuloy lang kami sa mga checkpoint pag palabas ng Pangasinan. Kumbaga yung papasok lang talagang ang may papel. Guys, medyo minalas tayo, inaabot tayo ng ulan. So, muna tayo, kapote muna tayo dito. Guys, may checkpoint. Try natin dumaan sa checkpoint kasi baka sitahin tayo eh. Motorcycle, keep right. Keep right lang tayo. Pero sigurado hindi natin paparahin ito. Ayan guys, hindi na naman rin pulis. Parang tinatamad na rin eh. Ganito ba naman panahon? Balahin niya pa yung total palabas na lang kami. Kaya okay lang. Check natin na sa 4:38. Dito pa lang tayo sa Rosales, Pangasinan. Lapit na tayo sa SM Rosales. Guys, ito yung checkpoint na papasok eh. Yung palabas wala na, parang wala na silang pakialam eh. Yung papasok na lang yung pinapara nila, isa-isa nila eh. Lalo dun sa mga naka-motor, medyo sitahin eh. So guys, bali na sa San Manuel, na tayo, San Manuel Tarlac. So tuloy-tuloy na tayo, wala nang checkpoint dito guys. Kung may checkpoint man, na lang yung mga yung iba RCR, tapos yung iba, yung mga magkaangkas yun, sinisita ng ibang police yung sa may mga checkpoint. Pero hindi ganun kahigpit katulad sa Pangasinan.
natin yung daanan guys, kaso ulan eh. Hindi tayo makahataw. Napanalangin na lang namin na huwag kaming matlatan. Kasi nung papunta kami dito, natlatan kami. Natusok kami ng mahiwagang kristal. Kahit nakakapote kami, nararamdaman namin pumapasok yung tubig sa namin, sa balat. Ito guys, may checkpoint dito pero yung sa animal quarantine lang.
Time check guys, 5:37. Bali andito na tayo sa ano, sa lungsod ng Tarlac. So lampas na tayo dun sa ano, SM. Guys, time check natin nasa 9:12 na tayo ng gabi. Andito na kami sa Valenzuela. Ang problema, eto. Kanina pa nag-uulan nung andun kami sa Urdaneta. So tuloy-tuloy lang yung ulan ngayon. Ito na yung dinatnan namin sa Metro Manila, baha. Sana makakadaan pa rin yung mga sasakyan. Okay lang na yung ano, yung gantong baha ng ano na carry pa. Wag lang yung talagang ano, makabutin yung makina natin. Kasi guys, wala na kaming time na magpahinga kasi kailangan makauwi kami ng bahay kasi may pasok pa kinabukasan, or si Mrs. may pasok pa kinabukasan. So okay na yung ganito, basta hindi lang mabuti yung makina natin. Guys, bali kararating lang natin. Ang oras natin is 11:19. So ano, medyo matagal din yung naging biyahe natin, gawa ng ano may low pressure area ata. Hindi naman siya bagyo kasi hindi naman masyadong mahangin or halos walang hangin hanggang ngayon guys. May mga paulan-ulan pa rin ng konti. Tapos dun sa mga nadaanan namin, maraming baha. Okay guys, thank you for watching.